Butan kawian ka pang katungdan. Sa robayan buhay mo, inadamay ka iniho. Ang totoo sa gabos na yaman mo, sumabong masay mo. Sa kipilatong madangog, itong ulay nino. Deyon, dahil siya sa botawag pinanoya, kabos ang isip niya nalibo. Pinalaog na si Kristo, kanukom na si Pilato. Pinagsimbag kadikit man ang gorderong makakamhan. Maling-alingan na hinaran lamang na magiging kahatulan. Sinabi ni Pilato, may katundan akong gayon. Sinabi na totoo, gadagan buhay si mo, ano di pahayagan mo. Sabihin mo sa kongon yan, asay mong kamog takan. Simbag ni Jesus na mahal ay kaning kabagsikan. Silot sa kumungan takuday katugutan ni Ama sa kalangitan. Sindang nagtarang simon adara sa kudig diho. Kung matulan mo ang salad ako lang layo igong silotan totoo. Kay Pilato madangog man iningoring pinagtarang. Isip na daralabot makaldagirala Jesus nakasakit. Tinugot kong totoo sa nangagdaram na Hodeo. San mano dahil ito natatakot si Pilato na mabuyan ito presyo. Olos na ipinakita si Jesus kagorang nanta. Kaulit siya sa Diyos sa gumabahir sa bata. Sa labing rebok na gayo putisip ni Pilato. Ang siya ni Magoy sa lakol na tao hinahari ninyo. Pagkadangog nin si Olay mga diyong kadaklan. Magsinda na dahil ang pagtarang totoo ang nagbabasay. Kami nga didigdeo kundi lamang si Tiberio. Iman-iman mo pagmalaman totoo mamot sa imo. Ay ng pagsibukan, malain-lain na lalang. Natuloy sa paglalang-alang, di Pilatong hukom dumaan. Mapuring pasway, suhay, ninagong barisiyos man. Ang inandulan si Jesus, nakadurang na nuli sa takot na lamang. Si Pilato nagtukaw na, sana andam na silya. Nagatong siya, dali-daling nagpakuhanin tubig na makanaw na. Ano lay niya iniong, unyan ngaya lapas ako. Gonin tawong gusto sa pagbot, nakamukan mabuti nung totoo. Ako daing pagkaaram, anda sa indong kabutan. Matulos niyan si Barabas, na paraan di Kristo ang panusan. Nangagsimbag ano deyo, uminon ang totoo. Kuling dayo sagkot sa mong ako, ay dugo kaming tao. Minsan kamo itauman, anano man kadosahan. Sa tawong iyan kami na ay kabutan, kaya simulang hatulan. Ano lay na sinabi pa si San Juan Evangelista. Kanitugot na ni Pilato, sa saina makoy ang kayagay. Ilas magana totoo, pontang si Jeso Kristo. Na mga udiyo mabangis na parisiyo, sa kampo ni demonyo. Sa hindang pinagubaan, kaitong klamiding tinodan. Sa gubing man, sindang sinalihan, nag-iguasin kabagay. Nagiro dinagtigmok, inay si Jesus nagtios. Ay talagang manulmubok siya si Munggot, na sa ulit maghilanyog. Kung may buhay kang tanong, magaling ka na digniyo. Taan ka gibo sa imo, nakoyo siyang totoo. Sa
manigin hawang dakula. Layon pa Ang kasalan mong gabos na, sakod man na rosaro pa, sinakop na pinagkalda, delikadowang persona. taong tawo Dahil ang di maglulubo, kumbadosahan totoo, padring kumpisalan mo, di mo pa otobon mayo. kung halag Na daing makatalastas, ano pa ang simong hanap, nakukuyog at isangkap, sana mo na nahirap. hatulan Dinibod ay nagliban, sarong aldaw nga nilamang, initikis nag-aadal, nganimo siyang arogan. Itanis na ipagulaw mong pirit, ang tinios niyang sakit, ni Jesus hamang malinig, ade sa dagat sa langit. ako si Poncio Pilato kung presidente gayo Sakop libro ng imperyo kasalid na totoo ng emperador Tiberio. Akong pag-audiensya, nakagtukaw ko sa Syria. Awan na talaga ng dulo, magtarang na prinsipe sa sinagoga. Sumbong katoo, dinarasan ko, bangko. Isos ang ngalan na gayo, inakod na sarili ng darang Galileo. Ano lang yung bago, basang-basang na totoo. Masahaday na lulubo, paluan, libok na gayo, ano galing binabahan. Hanapon ko ng sentensya, ikaw sa kasalan niya. Pero si Pagapay, Paco, Tolos, Mansayaan, Duwang Pamot, Pitis, kaya na ipapasaan ang cross na kagaganan. Rubay sa lansangan, asisiya, ipatahaw sa duwang parahon na mga natalko sa tawang dinaran. Nindos, dos na sa iyo, alagad kamong patao sa dugoling tao mo. Ang sumaygawan na ni Pilato ang sentensya. Mga masiwawa, Tolos, Dinas, Magalinda, si Jesus na sa atong ama. Pinapos, pinagbabalot ang kamot sa kutsa. Leo, si Karancio, suntok na pinagad at bunot, ay kumagadaing buo. Edinando na digdeos, sa kadatan nga ning tao. Kung natuto, busis ka itong pregonero, ang palawan niyo, hindi yung katanosan, pagbot na kaliguan. Kanal na kumandig di Jesus, na mahal nila tumpon. Anisip kaning malobo, magadi sa holiyo. Ulong na tao, basang-basang, daing abdo, daing tultol, nagigo. Bagong madik taong moda, tiniribok ang gabos na. Siyang tugdan baga, akidanin, Diyos siya na mumulit na talaga. Ang sarupang kaisipan, ang Roma agawon ba? Salim ang banal, ang pagkatundan, si Saradit ang mahal. Inialoy ng kalasas, tinisiseyo si Escribas. Testamento na surat ay laigong pahayag, digdi kaining syudad. Siya nilang ng kapwatang balasan. Yung kasasagpuan niyo ang kabayan, iyang nagawin na kung siya dumatong na duman sa dagang Golgota. Ako'y padukasin, ipataw siya sa papaligod na duwa. Asin duman mapahayag, si Simon makatalastas. Iyong si Kristong tabla sa diniwang maliwag ang panahon na lingay. Agabasa
nang matapos kaya ang sentensya kay Jesus. Mga pariseo sinabi na sa cross sa pagmamahal kay Jesus. Ang totoong kalabaan kay tong cross na pinasan. Sukol sa dapan may pito naman, hindi lang mapanirang balagbag. Itong cross naning magabat sa bangit nagkakapat. Bagay sinangat sa rupang nakadagdag ang sala ng taong Anong mahal. tanga ni Jesus kan masangatan matapos. Tapos na Santa Cruz ang tangi siya ng layod sa ilarong niyang buhay. Cross kong orog kamal, ukay na sinanglitan. Mawag piniliman sa tunay sa kong mga kaiwan. Ay kamandainin iba sa laman balugas ka. Murak mo si buhay yung makaginawa sa mga akin. Binamautang tunay kung gusto na panhiligan. Panginoon pangalaw ang palasala, sumuhay si Basim siya na. Ay yan na ninatop na away ko ng bagmautas. Kung anong taong nga istandarte kong bandera sa tukong Martir Victoria. Madya ko pupuson kuman, mantay ka kung namutan. Ang sinitan ikan tunay kaparaan ng sala ng taong alam. Lakol pa ni sinaysay, sabot ni ate Nodan. Atong tarong ng girdong nang walang maramay ng tutulkan sa udyan. Sinusol ng baglakas sa likod sa ato bangal. Mga tunalasan siso, itinuldan sa girdong Pag mo dadaing kabarang, sumpalang nagkaibahan. Ano dahil tumanan na para sa mga marunungan kung nasa kapawa. Sa kagabatan ng cross na pinapasan ni Jesus. Magsiya tulos sa daga sa mga alpong ng kalukan ang labo. Ngunit tindog niya naman ang awat tinatakigan. Lagay mo kaya naman sa lagay ko sa magpakalong mundok na karutanan. Pati nga ni nagtarampas sa botan olay niya. Si Palos ko ngaya apostoles kung kaiba na pangunang dalang. Mga mo niyang kamo, piling mga disipulo. Kasama sa pagkakanto dahil nadamay sa ino kay oras na ini. Kung sila nagbabaya na ambot na handal baga. Ang tubod na loya ay ikaman sa kong ina sa sakuding mahirap. Magdalita sa kong ina, lilingya kang simong mata. Kung guminawa kay ning sakit na lang ang hawak. Oy nang sako nag-atom, nga nagimong bugtong. Ang nililoy bagadi ko mayroon ang dala kong magabat. Ang matamoy ng mahal sa kumula manghilingan. Sa kong kasakitan tibad, bumianggianin magabat kong pasal. Obon ko sa kong ina, matitios mo daw bagay. Ngayon yung mataan ate mong salok sa natin siring na padusa. Kanini mamatean ni Maria inang mahal. Bato ba ang dagamurog ang kasakitan, nagluwas din ang adios na. Asintaday nagkakutan, kadas katong mga palpaw. Pinalangyan at iniyan nasasakitan ang luwa nagdadala. At katangis nagngungoy-ngoy, iniyo ano o layon. Kong punal daw kong maliwanagon, Jesus ang Mateos. O aking minamahal ko, maugma kong bagong taon. Sala mong ginibot at pinasirin kang gayo, di kumiol sa sakit ko. Iyang cross na sa imong pasan, kinahal sa imong busan. Kung saligan, tagadagay ako mabuhay ng siring na mugtaka. Kapon ko ang gabos na, ako ang gadanon, ninday. Ako bastang buhay ka, ano pa sa kong halaga, kung dahil ka na makita. Ano ba ang sa kong serbe, ako tunay na babae. Ay, sundunin, inawa ko nangyayari, kung ako
maabutan mo sa dili. Ikan kataong ngunyan, pagkamate batin mo man. Makasakitan laog ko, minsan naman sa'yo dagan panungamunduan. Kaya ko nalilingaw sa imo ginahang mahal. Sa isang tunay kalago, sinawagwan din ang basin kasakitan. Abling di ano lamang, tagulan at kapaitan. Kita kong pagmasdan niya ba ang sakit mong yan sa unang ikagagadahan. Arin daw na puso dagan, Jesus andi masakitan. Langit man nagtatangis ng kamunduan, kansiring na kamugtakan. Pagi kong inanyaya, ay ngunyan magdalita ka. Pagabat na nakabot sa iligang langkanan sa sakit mong Sa ko ginaan. pa daw na Mateos, yabanira kong sayot. Sakit mo ron, ngunyan ako labong mawot, kiling buhay ko matapos. Nadig ko lamang makita, Jesus ilang pagdodosa. Ang sa kong mata, buhay ng kalagkumarin sa panong ginawa. Ang simbag ni Jesu Cristo, sukat maberinin ako. Ay ang luha mo sa kong amang totoo, iyong lirot sa imo. Hinaday matugutan ang sa imong hagad. Ngunyan, Mo salidahan ako yun, mabuhay ka na ang pagagada. hinaday na ning lugar ng kong kapangakuan. Ay napagkagalan yung lubos, bayan naman sa taong mga kasalanan. Kung magbalik ka na, inaan ang labing dosa. Mamanuntaday na kasi bubang Diyos ako sana. Ang kainit pagkabutan ni Diyos Ama kong mahal. Pagpapaitan sa kuya ng pagpilihan ng pagtangis mo niya. Nagayain akong mahal, paedaan lohang iyan. Nangis mo yan sa kuyang pagkasakitan kay ate mo tunay. Sa lambate lumuas ka, sa bitil ni Noeng arka. Balik ko na rin ang tubig labing dakula pa sa gabos kong pasyon bagay. Di mo pasukat masirip, tawani awar ko, ere. Kung si buwan tubig natatako pag ang pirit sa ulan ng labing sa akin. Ate ko lainin ina, iraray minamahal ka. Ay mo di maribok pa ang sakit ko, iruntok na rin ko Mateos Sa baga. ko badawi ka buhay, yaman sakit mong iyan. Ay ang iba pong agi mamundo, kung mamasdari ang magabat mong pasal. Ika man Isus kong mahal, nasa kuyang naoyayan. Suwasin na gani ka ang panininuhan, rinirimpos ko na lamang. Malulabing bait man, di ko man ikapagkarang. Nagbukbo sa dagan sa iyong ikarahay, pusong panungkasakitan. Kung ako man turukan, kasi mong matang malinaw. Ay natutugan na di mo tinutugutan, sumali na magpaspas. Masakit na ning totoo, mapait orog sa apdo. Kadawati ko di ka mahirap, mabuyo kay ngagad ko sa iyo. Ginahang kamundoan, tay mo man pangimutan. Nang nalaman na ikaw ko minamahal, lagi pa sa akong buhay. Harog pa sa kalag ko, pagkamot ko sa imo. Nalipod ako nagayot, tiunay bang totoo na nagdaro sa puso. Kung ako may kamundoan, sakit na mamatian. Ako'y kadadalya ba ko, di mamamasdan na wala na mabasa. Alagad mo niyan umurot ang mga sakit ko. Gagol, Ay baga sa buod sa kalang ko, pinaramos kagong nakulang sa'yo. Oropo, nasa kong bagirong dumon. Kailangan mo daw yung urong na magtarong sa buhay ko maputo. Kaya kong minamahal, pinagadangat kong tunay. Kailangan liputok ng kaliwanagan, puso kong nagdidikluma. Dik-dik ka kay noomaw, pagkamot kong dalisay. Kung kasakitan ati ko si mong idamay sa pasyon mong inabay. Dik-dik ka ka pinaorok, lipotok na pagkamutan.
buot. Bagang malamos kung mahiling ka na sayo, dayag magabato na pro. Digi ang patarat-taran, hinda may makoring. Ugma, Akong kabus na uling pinangakit, akayo sa panahong ginhawa. dik-dik ko dinodolot man, ang kalag ko asin Sa buhay. kong panambitan, ilaw ka sa kalangitan, sa kong kamurawayan. Digi man panangat pagkamot kong labi na. Lagi kong baga kong simumat, dunay na kagadanan kong orog. Bigyan awa kong tunay, nagmamawot na magadan. Huwag kapakanan, inalan ko at buhay ko sa imo mga suway. Bigyan niyang ginahapon, nagangayo-ngayo si mo. Itakati ko mga luha ko, hilmon mo sa puso kita nagayo. Bigdining kalat ko pa, bilog na dainggin hawan. Pagsilikuha, pinabagyo ang kasama sa sakit mong labing dosa. Bigyan mga mata ko, nagtatangi sa imo. Ang totoo na sala ng kalawati ko sa suso kong sinuso. Olang daning kadunungan, inama sa kalangitan. Ang mga sala na di ka na nairakan, yung taong sinong linalag. Bigyan totoong ugma, dahil sa inot pa. Langit ng arano lamang sa tunay, panangitan ko baga. Ang kadikit na luha ko, na dinamay ko sa imo. Atake kong bayo, pag inako, ang totoo ay muras na inihan. Ang simbat ni Kristong mahal, inakong may kamunduan. Ang simungunto ka ng pagtangis, panambitan sa ating mga gagada. Sakit na daramoy na, kabos-kabos nakikita. Ang minumuda sa pagtangis, panambitan mga inakiliba. Inakong kinatiponan, hindi ko lang kasakitan. Kang pagmasdan na urog na daduga, nainin sa kong kapagan. Anisip ko maliwanag sa pagkaira kong laban. Hindi nang mapalad ang mga sakit mo hayag sa kuyang ng matalas. Dahil nang mapasibukan, kaning pangako kong tunay. Ang pagdimaan dahil hali sa dagang pagsakop sa taong anak. Anong bagat kapagbuot, kabutanin amang Diyos. Ang mabubulos galing matubos, masakop, piningin na panagili. Kaya inakong magayon, inaan sakit na dako. Ang mo kayo aso, magsimpi mga mabaiton na naman maamis. So anday ako magdosan, sa gabos papagmudan. Ang mabuhang pagbugas, pagkakaldahin ka man na Ang maraan. kasi mong naraman, ang pinunan o dahilan. Isakot kasakitan, sukat siyong untukan ang pagtangis pananggitan. Ang sering na mga olay, maginang nasasakitan. Kung isisay man sukat ba na magugulan ang luhaling mga dala. Diya kaulay ko bagas, arong lalaking maugma. Taong ginawa na gabi, minumuda, inaapilin, gabos na. Anirap tayong kabarang, kahit tong mga doduman. Si Kristo nagbatid lang ko na hirap, tumabang kang magabati ang pasa. Dahil nga ni daing iba na tumabang sa iyan. Pinilos na ang krus ng kasalan, kagabat na laing kasama. Pinakarigon ang buot, sa puso pinairo. Hirap na padagos, kagay ibang matubos, king kinabahan na bilo. Walakid pang bagagagakan, malakalag niya. Walang makakita na iyak sa iyanan, may luha sa mata. Sisay anday tumangis, na mayra ko mabati. Huwag nakikimig kay may binunod pang masakit, ay ito mga marurukit. Rog bang nakalalamos, kang siring sakit ni Jesus. Ang tropikang matanog, ang tutlabing umot-umot, nag-ibig Duman kay tong lansangan, may nailing siya duman. Maling may kamundo ang binabako, sindangan naman siya ang tinatangi.
Diyos nagtaram, tarangayan na mo. Mutay, Tingling tulay ay nindo pagtangisaning sa kong kamugtakan. kini ang nagisa nindo sa induman sa nangginiro. Ay makampong totoo may altar ng magdiho. Makarang kitang kayo. Oro kabalag-baladan, aninang dahinang idan. Susunod marat maning mga inan. Nanganay din ang susuha. Padatong ang kapungawan, kung maraot mapagkagadahan. Nangis purong bunga urog palugod. Manamayay sa dalain na buhay. At pasimawot ba, nasinda panagtambunan. Sa kabukiran na dahil makita lamang maradong nakasakit. Sinumbay padigdehon, halimbawa ni Kristo. Disipo na gayon, may mo na nakaw ang balawan ay inihon. Ang kaingayang buhay na namumungang marahay. Pinutol pala ng daigod na lang ang inihon na. Sa pagkasayod na gayo, ako daing salang tao. Maraming totoo ang taupan, malooban ng ibon, ano. Lubos ka sa doon ng ating Diyos.